Ito pala yung aking lupa dito sa Pambuhan. Ayan. Tabi ng kalsada. Mula doon sa posting yon hanggang dito ang aking lupa. Ayan. Napakita ko dun sa asawa ko hanggang saan yung lupa ko. Hanggang yan, takot ka dyan. Oh. Na yan. Yan. Huwag ka na makakidiretso pala dyan. Diyan ako maagi? Yan. Hanggang dito. Ang aking lupa. Yan. Diyan naman sa kapatid ko yan. Yan sa kapatid ko. Hanggang dito yung lupa ko. O, ayan. O. Tabi lang ng kalsada. Ayan. Diyan. Dito kami mapagawa ng bahay ng asawa ko. Dito kami mapagawa ng bahay. Sobrang laki. Ayan. Balik ako doon at doon pala yung daanan. Doon ako dadaan sa kabila. Ayan. Ayan. Dito. Yan, may daanan dito papunta doon. Ayun yung asawa ko. Nasa loob na. Ayan. Diyan. Mama, sain man ang agi? Ha? Igdi na baga malusot oh. Ha? Papasain man. Digdigaro ma oh. Hababa digdi oh. Mama digdi oh. Arin. Ang hirap. Wala pang daan eh. Ayan. Ayan. Oh, napakalawak ng lupa ko. Ayan. Dito kami mapagawa ng bahay. Agom-abot lang yan dyan. Yan, dito na kami sa loob. Ayun, nandun yung babuyan ng kapatid ko. Ha? Diyan? Hanggang doon. Ayan, o. Asawa ko. Titingnan niya daw yung aking lupa. Aba ko may tumbay niyo. Itumbay niyo pang ito. Pero sa tupa ito. Nak! Kapala ito din lang. Arin. Iyo kay GR nga yun. Ini sa kuya, oo. Tapos naman lang kay GR, oo. Darling!
Darling! Haba, ano there? This Oh, haba noo. needs to be Oh, Pulled ayan. away. May wheel pala dito, oh. right. Oh, may wheel. Then this can go around because this one's square. Yeah, you build a square all around it up to here, right? It's all got to be leveled away from it. Oh, careful there. Ayan, napakalawak ng aking lupa. Oh. Ayan, nagpaplano na yung asawa ko na. It needs a lot of leveling. Take all these, Oh, diba, darling? come out. All of them. All, ano, what about coconut? Well, you're not going to have coconut trees. Because all leveling. I need all this level. Oh. You can replant Ito nga pala kay GR Pigaadag. Ito sa India. Pero once the diagram's done. Yeah. Hey. 42 meters. Yeah. Sabi sa may bakod. Ah, from there to there, 42 meters lang sa dad. Yeah. Well, you get a long house, won't you? Tapos, yung papunta doon, mahaba pa yun. Very big. Tell ano. Because I want. Pwede kita magdoon, mga papa? Kuya pa kasi si Aro. I want it to go all the way back. Ayan. Tito! Tara, tara. Tama! Let's go. Ayan. Oh, mama, ang duwahay. Aon dyan. Oh. Ano ang kukumpara ko? Inalabal ako kung Here, here, darling. Because you got to see there. Yeah. I want your house overlooking it. The doctor, darling, there. Yeah. Well, guess what? He's going. I'm having it back. Papa, malinig na digdi? Yan. Mula doon, Huh? mula doon hanggang sa may dagat. Yung sa amin. Ayan, oh, may nakalagay man na siyang ano, palatandaan. Say someone's been down here dumping. Si Papa, oh. Pinakount niya. Yeah. Ayan. There's going to be a goddamn wall down here. Kisay Papa yan. Nakabakat. 60 meters. Yeah. Hanggang digdiyan pa? Counting pa. 60 meters daw. Ayan. Oh, hanggang dito. Napakalawak ng aming lupa. Is that the doctor down there? It is the sale of the land of my auntie, the new owner. Tell there, darling. My land. 90. 90 like this, oh. Oh, tell there. Oh, tell there. Darling, is doctor? Okay, doctor, but that's mine, that now. If you I'll buy it back, back. tell there yan, darling. I want it all the way down. Then your house can go right at the bottom, sea view. Like that, look, sea view. Hanggang dito, napakalawak hanggang dun. So Sa may dagat. Ayan, oh. Oh, sobrang lawak ng lupa ko. So you need to find out. Yeah. Pira baga papabenta mo kay doktor kayan? Nasa tulong ano yan ay 1 million ba yun? 3,000 Pira? square meter. Oh, di pira ito. Mag Pira. 600 sa sarong ko yan.
Yan. Balik kami. Yan. Yan. Ayan yung tanda, oh. Tanda. Dito. Ayan, hanggang dun. Hanggang dun. Napakalawak. Where na? Here. Ha? Here. Here. Go steady. Ayan.